So, what's up mga katatu? So, magluluto tayo ng tinola ngayong umaga. So, ayan, papunta na ako ng palengke niyan dito sa Castillas. So, yun, naglalakad na ako. So, ayan yung simbahan ng Castillas. So, malapit na tayo sa palengke. Ayun na nga ang palengke na. So, nakabili na ako ng manok ang tinola. And then, ayan, kumuha na si Churit ng papaya para sa ating tinola. Yun, nakakuha kami ng 3. So, kumuha rin ako ng malunggay para ihalo sa tinola. At saka meron din papaya. Yan yung kinuha natin kanina. So, iwa-iwain natin ng maliliit. Yan. Para mamaya sarap siya. At makakain. So, naglagay din ako ng malunggay. Ayan. Naku, malikot ang pusa. Ayun, naghiwa na ako ng sibuyas at bawang. Ayan, hiwa ko na. So, medyo umulan ang araw na to pagluluto natin. Naku, si Ningning sumakit sa lupugon. Ayun na nga, nagsindi na ako ng pangpadingas at yan lumiliyab na. Pinapaypayan ko na. And then, ayun, mausok na mga katatu. Ayun nga, hinugasan ko ng manok para mamaya ready na ta siyang lutuin at gisahin. At nilagyan ko ng asin para matanggal ang dumi ng manok. Yan. So, naka-ready na siya. Hugasan natin ang papaya. Ayan. And then, nagpa-baliyab na yung ating uling. And then, nilagay ko ng ating kawali. Ayan na. Ready na siya. So, nawala ng ulan. Gumanda na ang mood ng panahon. Ayun. Naglagay na ako ng mantika. Sunod natin ang bawang. At saka ang sibuyas. At nakalimutan ko ang luya. Hinugasan ko ang luya. And then, ayun. Malinis na siya. Ayan. Lagay na natin. Ayan. Then, design natin. Ilagay na natin ng manok. Ayan. Para kailangan malutong medyo yung manok at crispy konti. Kailangan natin gisahin. Ayan. So, nandiyan pa ang pusa. Ayan. So, medyo natusta-tusta na siya. And then, lagyan natin ng patis. Ayan. Kumuha na rin ako ng daon ng sili para mabango yung tinola natin. At yun na nga. Nilagyan ko na ng sabaw dahil medyo malambot na siya. Ayun, tinatanggalan ko na ng daon sili at nilagay ko na ang papaya, mga katatu. Ayan. Then, ayan, nilagay ko yung nor cubes. So, gumanda na nga yung panahon. Ayun. Kulong-kulo na. Nilagay ko na yung hinog para mas mabilis lumambot. At yun na nga. Nilagay ko na ang dahon sili at saka malunggay. Sunod na rin ang sili para mabango ang ating tinola. Ayun na nga mga katatu. Ang sarap ng tinola ngayong umuulan panahon. At yun na nga. Meron akong sausawan sili, may patis at kalamansi. At yun na nga mga katato. Tapos na ang ating pagluluto. Guys, ito na yung